1, 2, 3, come on! Dali lang, patuloy mo lang muna tol. May tol. Patuloy mo muna tubig. Iya naman, sige, global mo signal. Ayan mo lang, ayan mo lang. Para. Sige, sige, Guys, welcome ulit sa aking channel. Naglinis tayo ngayon ng dalawang unit. Split type to guys. Tapos, ito pala guys, yan. Matagal na to bago pinalinisan ni sir. Yan. Mga matagal to, mga alas abutin tayo ng mga 1 oras dito. Dahil yun yung ibabad natin. Tapos sobrang dumi na talaga ng tubig guys. Samahan niyo ako. Guys, yan dumi. Ayan yung dumi niya. Fighting na. Sobrang dumi na niyan guys. Yan. Yan yung pangalawang unit na lilinisan natin guys. Yan. Dumi niya. Maglilinis naman tayo ng cover. Yan. Para sa dalawang unit, indoor unit.
2 hours later. Testing na tayo. Ayan. Guys, kumagaon naman siya. May grip yan. Ilang minuto.